So, ipakikita ko sa inyo ang aming province. So, let's see. So, yan na po ang aming BAAO. Ay, maganda na yung lakad-lakarin natin doon na. Ito okay na yan. Ito pa maganda na ay sila mahihiyan. Hasan? O, dito yung tayo bumaba? May Milo? O, saan? Diyan daw. Diyan daw. So, ayan. Nandito na tayo. Tapos, saan yung kila ano? Dito ba? Dito? Magkano? Magkano? Kasi nanonood na si ano. Anak nino. So ayan mga pangyaw, nandito tayo sa aming ang tatay noon province, BAAO province. So, Pinsan na. ang tatay noon first kasi nila tatay. Iwas dengue. Ganun pa rin eh. iwas dengue. Kahit na iwas yung mga bahay-bahay na ano. Mga pangyaw, nandito tayo ngayon sa aking actually ano to, ano pangalan ng sa kusina. Yan o, kusina. Braids. So yun, so nandito tayo. Ang may-ari nito is Station Bukos, anak ng tsuhin ko. So yan, isa ko rin. So ayan yung pinsan ko, si Den. Nagtatago mo na yan. So ayan, nandito tayo sa bayan ng ano? BAAO. So sabi ko nga sa inyo, isutubo kayo sa... So ayan, ganito ang palengke dito mga pangyaw kung nakikita nyo. Halos matagal na rin kami hindi nakapunta dito gawa na magbula na nag-upload ako. So ngayon lang kami uli nakapunta. So ayan, ang laki ng pagbabago. So ito na pala ang Bicol. Saan na daw? Hindi na pili yan, mani eh. Hindi, G. Ayan, ang mani eh. Ay, ang kulit. Against the light. Ayan mga pangyaw. Welcome again. So ito na kami, pauwi na kami with my again sister. So papunta kami sa Lidmanan. Sa ano ng aking father. So ayan. So akala ko ang padyak ay sa atin lang, sa Manila lang. Yung pala meron din.
niya kasi buhok ko noon. Ang haba naman buhok ko noon. Nagsis